Hi guys! Happy Thursday! Today is January 9. So, nag-order ako sa Sun and Sand ng mamaya i-unbox ko para makita nyo pag uwi ko sa bahay. So, ayun na nga. Merry Christmas and Happy New Year sa lahat. Sorry naman. At ngayon lang ako nakapag-vlog. Welcome to my channel! So, today, ito, kahapon ko pa ito nakuha. Since hindi pa ako naka-ready, pagod na ako kagabi after work, ngayon lang tayo mag-unbox. At shout out nga pala sa mga kasapatos ko, PSSA. Hello sa inyo dyan. Watch my videos. Ito, bubuksan na po natin. This is from Sun and Sand. Yan natin kung ano yung nasa loob. Ano ba ang pinabili sa akin? Actually, hindi to sa akin. Sa aking dalawang boys to. So, ito po ang laman ng box. Yan. Yan. Yun. Nalaglag ang resibo. Tingnan natin ang resibo. Yes. First item, nabili ko yung sale na short for my son, Chum Chum. Ito na siya. Ganda siya, 30 reals lang. Pang basketball. Pero hindi pa naman siya nagba-basketball. Pero mahilig siya pumorma para siyang daddy niya. Yan, ganda siya. Tingnan niyo naman. 30 reals lang. At syempre, ito, hindi to pinapabili sa akin. Pero dahil kwento siya ng kwento, yung asawa ko, si Ian. Papakita natin picture niya dyan. Actually, hindi talaga to yung first choice niya. Yung first choice niya is yung night before Christmas na Vans. Kaya lang, dahil late siya, hindi niya ako agad sinabihan, naubos na. Pero ito, maganda rin naman. Ang ganda. Yes. Vans collab with Lizzie Armanto. Isang sikat na skateboarder from America, pero dual citizen siya. American finish. Sikat siya, babaeng skateboarder. And Blackpink. So, dapat pala Blackpink ang kakulab ng Vans eh. Pero ang ganda niya oh. In fairness. Oh. May stripe-stripe siyang ganyan. Tapos yung black niya na tela dito is velvet. Tapos yung half stripe, yung half naman, plain na pink. Pero yung black niya, velvet siya. So, hindi ko alam kung na-review ba to talaga ni Ian kasi medyo hindi siya mahilig sa velvet. Pero since it's hype shoes, pinabili niya na rin. So, dalawa yung ano niya, dalawa yung lace niya, isang pink. It's not that pink, para siyang old rose. Saka isang color black. So, ayun, ngayon, nabili ko siya 319 reals. Then, pag check ko ulit, 299 na lang kasi naubos na yung sizes. Ayan. Maganda siya, in fairness. So, congratulations, Daddy Ian. Meron ka na naman bagong shoes. So, in-unbox ko to bago ko ipadala. Papadala ko to sa pinsan ko. Kasi, magpapakargo siya. So, makikisabay ako para ma-receive na niya. Ma-receive na niya. At masuot na niya. Pag sinundo niya ako sa airport. Diba? Okay. So, watch for my new upcoming videos. Mag-unbox pa rin ako ulit ng sapatos. Na hindi ulit sa akin, unfortunately. Kaya na naman.
yung mga nabili kong Yeezy para sa kanya. At hindi ko naman siya ipapasabay. Iuwi ko na lang siya sa April. So, ayun. Don't forget to subscribe, like, and share my videos. Sana po nag-enjoy kayo. Thank you very much. Bye-bye!